Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Art Tayhopon, ariyo, ako pati ko nga may ara gini reason kag damayo ining tikang ginhimo ni Senate President Vicente Soto, no? Ini parte pala sa problema sa mga returning residents. Kundi ang returning residents, halin ini sila sa iban nga mga pungsod, hindi sila kabahin iya sang OFW or Overseas Filipino Workers nga nagapauli di sa Pinas nga ginakater, ginasakdag ini sila sang gobyerno paagi sa OWA, no? Tiway galastuhan da ginasabat ang hotel, ginasabat sang OWA ang ila balayran sa swab. Pero ang kaso sang mga returning residents, mga returning OFW, ang lain sila kay returning overseas Filipinos. Kaya papuli nila, yung pangabot nila dis Pinas, sila iya magasto, no? Sa ila sining hotel, sila mababayad sa ila sining RT-PCR test. Yung problema, may mga regulasyon na ginapatuman ng National IATF nga kung kaisa nagadulubli, no, ang ila sining pagpaswab kay nagaka-expire ang ilang result. Di siling ni Senador Soto sa inyo dahil lang i-review ta niya na ibe, basi pwede pa malang ning i-review man sa National IATF para hindi man matamaan ang mga OFW or ang mga returning overseas Filipinos nga nagapauli sa aton di. Aksyon Radio. Para sa konti, hindi giban dako ni silang porsyento, pero at least intindihon tayo, may mga sektor mo nga nagareklamo ambot kung ano dire ang say sang National IATF. Pero ako, personally, conforme ko na mo nga ipang-review giman ini. Although, ara na ta sa punto nga gina-stricto ta ginatinguan naton nga way na magsulod di. Pero, lantaon na bala sa mga cases, subong, way na ginman masyado sa ma-record nga returning overseas Filipinos nga sila ang ginatunaan o sang pag-spread o pagpadayon kapag taas ang kaso sang COVID-19. Aksyon Radio. Alas 6:42.
Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials.
Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa In standard time. Now, ari igagaw ko lang ni singit to. Pero karon sa Aksyon hotline, istoryahan tani kag i-check tani sa mayor sa siyudad sa Kabankalan. Ano natabo kundi kahapon may ara sa mass vaccination, naging patigayon ang province. Of all the places, isa ang Kabankalan sang may pinakadamo nga waay magamit, no? Unutilize vaccine. Kundi may allocation sila nga 250 vials. 71 lang ka vials ang nagamit to. Pining 71 lang ang nagpabakuna. Kaya nabilin nga 179 ka vials, niyamot na nung tabo. Ginbalik ni Gurus Province, ginpasa to sa may-ara iya sang balakunahan. Ting pamangkot na naman, ang taga-Kabankalan, taway pagid sila yung mag-level up ang ilang paminsaron kung saan o sila bakuna, ano kulang ang information and education campaign or what was the reason kung gaamo ni siya ang naging outcome. Damo pa ang sa banwa sang Kanduni nga nagatigayon nga na bakunahan kag ubos siya sang taga Kanduni. Ang 163 vials, iubos kinila ya, bakuna sa ila mga residente. No, pwede pa sang Kandunisi nga bahin ang sudad sang Kabankalan. Alas 6:51. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para